Ito na, Holy Week na po sa susunod na linggo. At para sa mga kapuso nating Katoliko, may isang shrine sa Bulacan na milyon-milyon na dumarayo tuwing Semana Santa dahil sa mga kwento ng Himala. Mapupuno ka talaga ng pag-asa kapag narinig mo yung mga kwento na yan, lalo na yung mga may sakit na Himalang gumagaling. Yes, alamin natin ang kwento Himala kasama si Suzy. Hey, Mars! Hey you guys, good morning sa inyo. Eto na nga tama, malapit na ang Holy Week. So lalo pang napapagpatiba yung mga kwento ng Himala. Dito tayo sa National Shrine and Parish of the Divine Mercy. At dito po sa likod ko, imahe po ito ng Our Lady of Fatima. Tapos dumadaloy po sa ilalim ng imahe ng Our Lady of Fatima, yan po yung tinuturing nilang milagrosong tubig. So ngayong umaga, marami na po tayo narinig ng mga kwento kung bakit nakatulong to sa buhay ng mga maraming tao dito at maraming mga deboto. Paano gumaling yung mga sakit nila? At isa po dyan, makakausap natin ngayong umaga, kasama natin si Ginoong Bert Lazaro. Sir Bert, dali po kayo! Welcome po sa unang hirit. Thank you rin po. Welcome po rito sa Divine Mercy. Ayan, salamat po. At gusto ko lang po malaman gano'ng katagal na po kayo naging deboto ng Divine Mercy. Since 2009, active na po ako dito. Mm-hmm. Regular ako nagtitimba na Wednesday, Friday, and Sunday. Wala naman po kayong particular na healing yung mga panahon na yun? Way back 2018, nagtanong ako sa sarili ko kung paano kung magiging lay. Yung nagsusubo na ako. So, after that, napipili ako na mag-alay ng mga oska o ng halak o ng Bible. Then, late 2018, may lumapit po sa akin dito. In-invite po ako mag-prex. Okay. Yes. After prex, Night of Columbus, then lay minister na po. Wow. Before pandemic. Congratulations, talagang tinrabaho niyo talaga ng usap. Gustong-gusto po talaga ng puso ninyo na maging mas active dito po sa church. Yeah, siguro po yung pagustuhan ni Lord. Mm-hmm. Ano po yung, meron na po ba naging milagrosong nangyari sa buhay po ninyo dahil po dito sa tubig na ito? O may mga kwento kayong siguro naaalala ng husto dahil sa, na nakatulong sa kanila itong milagrosong tubig? 2017 po, meron po kasi akong maliit na manpower services. Okay. Ang may tauhan na po ako sa Bustos na nagsabi sa akin na early morning Saturday, hindi siya makakapasok because yung father niya is medyo delikado. Mm. So kinuha ko yung first name ng father niya. Nagkataon naman po mayroong healing mass dito Saturday. Ah, oh, nice. Sinama ko po yung pangalan ng father niya. Tapos, Sunday morning, tumawag siya sa akin. Sir, papasok na po ako. Mm-hmm. By Monday. Why? Okay na po yung tatay ko. Ang bilis naman! Yeah. Ang bilis naman! Kaya, sa isang dasal. So, yung water hindi kayo kinailangan mo. Talagang pinagdasal lang. So, kasi dun sa mga tao na baka gusto din na maka-experience ang ganong klaseng pagpapatunay ng kanilang faith, no? Kung may rason na hindi kayo makapunta rito, malayo or imposible, you can always just pray kasi yun naman direct line natin sa Panginoon, eh, di ba? Uy, sir, maraming salamat po sa kwento pong yan at of course, sa pag-inspire sa ating mga kapuso to do more for our church, di ba? At ang balik naman sa atin, napakalaki. Yeah, saka effective po yung pray. Opo, always. Thank you po sa inyo, thank you, sir. Po, ma'am. Salamat po, thank you. Thank you po. Ayan, papasok naman tayo. Thank you. Dito naman tayo, papasok tayo dito. Meron sila parang walkthrough dito na makikita ninyo na meron sila mga posters, meron sila information tungkol dito sa Shrine and Parish na ito. At maganda po yung mga ginawa nila dito para merong, I guess if you were to come here, di ba, malaki yung grounds na iikutan ninyo. Tapos dito pa po makikita ninyo meron na image dito ni Our Lady of Guadalupe. Siyempre, ito po isang replica. At ang tubig po na dumadaloy din dito, ay yan din po yung same water na galing dun sa Milagrosong, tinuturing nilang Milagrosong palon. So alright, ngayong umaga po, makakausap naman natin si Sir Adrian Vince Aguilar. Sir Adrian! Magandang umaga po. Good morning, thank you for having us here. Ang unang hirit. Okay, Adrian, ngayon medyo mas maluwag na, di ba? Kasi coming yes, out po. Of the pandemic. How was it last year? At ano inaasahan nyo magiging changes pagdating ng mga pag-debotong bibisita this year? In-expect po namin na mas marami pa pong magpupunta na pilgrims, mga deboto dito sa Divine Mercy dahil sa mas maluwag na po mga restrictions sa ating ang ating government. In-expect namin marami pagpunta pero ang aming shrine, patuloy pa rin po sa paghahanda para mas maging malinis, ligtas,
sa pagpunta dito po sa aming shrine. Mukhang napakaganda naman ang management nyo ng shrine na to. And of course, mamaya, ako pa tayo kay Sir Adrian ng karagdaga impormasyon, lalo na doon sa mga gustong bumisita dito sa darating na Holy Week. Back to studio po. Or magbabalik ako ng ilo. Eto mga kapuso, tuloy po ang kwento ng Himala ng mga kapuso nating depoto ng Divine Mercy. Balikan natin si Miss Susie na bumisita riyan sa Dinarayong Shrine sa Marilao, Bulacan. Hey Mars! Miss Susie! Hey guys, good morning muli sa inyong lahat. Dito sa likod ko nakikita nyo yung balon na umaagos, may maliit na waterfall dito. Maraming naniniwala na maraming milagro at maraming sakit ang napapagaling ng tubig na nanggagaling dito. At isa sa mga makakausap natin ngayong umaga, magkukwento ng tungkol sa nangyari sa kanilang pamilya. Kasama natin si Brandy Conquilla, isang deboto ng Divine Mercy. Brandy, alika, good morning! Good morning. Welcome sa Unang Hirit. Brandy, paano nakatulong or nagmilagro sa buhay ninyo ang tubig na mula dito? Una po, wala pang sakit si mother noon. Nagsisimba na kami dito first Friday. Mm-hmm. Tapos po hanggang sa nagkaroon siya ng karamdaman, na-diagnose na may mga buo siya sa bituka. Uh-huh. Sabi po ng doktor, kailangan siyang operahan. Siyempre po, sa pamamagitan ng dasal, ng faith namin kay God, punta kami dito, inumukuha ko ng bottled water dyan. Uh-huh. And then, sasabihin ko kay nanay, nay, inumin mo to, magdasal tayo sa Divine Mercy, mm-hmm. gagaling ka. Mm-hmm. And siguro po, mga ilang beses, napabalik-balik namin dito pag tinignan tubig. Tapos one time, bumalik na sa hospital. Hindi na siya kailangan operahin. Sa miracle po, talagang sobrang blessed po natin dahil ang milagro ng Diyos, nandyan lang lagi. Nasa atin. Puso. Oo, sa puso at paniniwala. At bukod pa dyan, may isa ka pa din daw kwento na miraculous yes, din. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ito lang po, nung kakaraan, May 23, last year, nilabas po yung bunso kong anak. At siyempre po, very shocking, may hydrocephalus po siya. Pangatlo ko po siyang anak, yung dalawang anak ko nilabas ng maayos, normal, wala namang problema. Siyempre po, nung makita ko, talagang bagsak po yung kalooban ko, iyak, hindi ko alam aking gagawin. Hanggang sa isang gilid ng hospital, umupo ako na down, ma'am. Tapos po nun, sabi ko, Lord, tulungan mo ako. Ang una ko agad naisip, kailangan kong tumawag sa Divine Mercy. Kasi talagang deboto po tayo dito. Paano nakatulong? Kasi hydrocephalus, so very visual, kita mo talaga. Yes, ma'am. So nagdasal? Taimtim pong dasal. Ang sabi po ng mga doktor, kailangan yung dalhin sa Manila para operahin. Magyan ng tubo sa ulo para madrain yung mga tubig. Ang sabi ko lang, Lord, ito na ang bahala. Naririto to, yung baby na to. Ikaw ang nagbigay sa akin. Yes. Alam ko kaya mo siyang pagalingan. Ngayon po, kung makikita niyo yung anak ko, okay na okay siya. So ano, mag-isang lumiit yung ulo niya? Yes, ma'am. Oh, grabe. Sobrang napakamilagroso po ng Panginoon. Pagka gustong gumalaw ng Diyos sa buhay nating lahat, wala po ito tayong gagawa. Gagalaw at gagalaw. Randy, maraming salamat. Gusto ko pa siya, medyo naiyak din ako, tsaka gusto ko pa mas mahabang kwentuhan natin, pero yung kwento pa lang na yan, sabi mo, dalawa sa buhay yes, mo ma'am. Ang napagaling na iyong faith. Ito, so ito ang ginagawa mo dito, pumupunta ka rito. Kumukuha ka ng tubig dito sa dito. Yes, ma'am. So, ano naman to, Andy? Yes, ibig ko sabihin, kung yung mga tao pumunta rito, may dala silang malaking tubigan, okay din lang. No problem po. Kasi kunwari, malayo ang pinanggalingan nila, di ba? Para may uwi na sila sa kanila. And yes, of course, ma'am. Ang pinakamahalaga, yung paniniwala na it will work for you. Randy, thank you so much. Maraming salamat. It's nice to meet you. At iuuwi ko ito. Randy, thank you so much. Ngayon naman kasi makakausap naman natin si Father Kurt Stephen Buluran. Siya po ang parochial vicar. Hello, good morning, Hello po, good morning Father good morning po. Good morning po. Nahuli mo, kinuha ko yung tuwing. So, anybody can come and get the water. Yes, okay. Ito, Father, maraming dadagsa dito next week. At ang init ng panahon, ano po ang mga paalala niyo po sa mga deboto natin? Yes po, sa mga deboto po natin na pupunta dito sa Divine Mercy, paalala natin lalo na yung mga may sakit ngayon sa ramdaman. Yes, ano? Paalala natin na unahin pa rin natin yung security ng bawat isa. No? Kaya meron kami minsan sasabi namin, kung di makapupunta,
Even the pictures na lang, pwede na lang dalhin and then we can pray for them. No po. Then also, lalo na ngayon ng pandemic, at saka ano pa rin, as much as possible, kung kaya, magsuot pa rin tayo ng, ng face mask. Then yung pag-iingat pa rin natin, lalo na mainit, no? Yes. Pagdala tayo ng tubig natin. Yes. At nakita naman natin sa mga kwento din ng ating mga deboto minsan, they don't even have to be here, di ba? Yes. Either uwian sila ng tubig o sa paniniwala lang nila, eh, posible gagaling din. Yes, also, at saka lalo na yung devotion po natin sa Divine Mercy, the image itself na yes. ano na may promise ang Panginoon ng biyaya ng kaligtasan at kagaling sa Father, thank you so much. Thank you po. Thank Maraming you. Salamat po. Ayan po, mula po dito sa Parish of the Divine Mercy, ito po si Susie sa ilang tubig.